Good morning mga kadamlings! Welcome back to my channel. So for today's video is about unboxing the air fryer. Ayan. So you should all watch this. Okay? Okay, start na tayo. So, ito yung air fryer. So, ito yung binili ng mom ko. So, ang price niya is $1,698. Ayan. So, ang presyo niya. Dito sa Hong Kong. So, start na tayo. So, natanggalan ko na siya ng ibang tape. Hindi na tayo mahirapan magtanggal. Ay, ako magtanggal. Sorry. Ayan. So, meron siyang Tasty This More Healthy. Yan. I think this is the warranty. Ayan, another pan. It's free. And this is non-stick pan. I think this is a non-stick pan. A grill mustard kit. Used for grill mustard kit. Ayan. So, ayan. Ito yung nasa ibabaw niya. So, tanggalin lang natin. And then, another one is, meron siyang cover. So, i-remove ko lang siya palabas. Okay. Wait lang. Wait, baba. Medyo hirap siya dito. So, ayan. So, ito na siya. Yeah. Wow! So, ayan siya. So, nakabalot siya ng para siyang styrofoam. Ayan, styrofoam bag. Ayan. Tanggalin natin later. Okay, ito yun. Nalibog ko na siya sa box. Ayan. Wow! Ayan. So, kailangan natin i-remove ito. Ilalim ko na. Mahig lang siya. So, yan. Wow! Ayan. Wow! So, ito yung front niya. Ayan. Siyempre, may wire. So, iba kasi yung ano dito, yung saksakan niya yung iba. Ayan. So, yan. Ito yung i-remove. Ayan. Oh, ayan siya. Air fryer.
Wow! Whoa! Okay, and now I'm gonna show you the free gift of air fryer. So, nakaget si ma'am po niya, baking master kit. Ayan. So, this is the baking master kit. And I will open. Okay. So, para makita niyo din kung ano yung mga baking master kit na to. So green! I love green. Ayan. So, meron siyang pliers. Or what inside. And this is the baking master kit. Ayan. So, meron din siya mga small cup. Ayan. For cupcakes. And this is for, ayan. So, any kinds of baking of, ayan. So, pwede po siya. So, this is very nice. Ayan. So, ayan. So, may free nakasama for baking. Okay. Wow! Wow! Whoa!哦， Wow! Nice. 怎么有一个它呢？因为那个很小。哦，那不是它。I'll give me. Wow!
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.